Ayan no, dumating na yung ano natin, gimbal. Ayan no, magagamit na natin sa yun, pag mag live tayo. Pag dyan sa FB page or YouTube channel natin, ano. So mura lang ito. Nasa ano lang, mga ano lang ito, mura lang, nasa Shopee. Mayroon naman ito sa Lazada rin. Ayan o, so i-open natin, unboxing natin. Okay. Ay, okay. Kasi yun, pag nag-ano kasi, pag pangalan niya nun, pag nag-ano tayo live, talagang napaka-shiki. So yan, no? Wow. Ayan. So simple lang ito, no? Hindi siya masyado, no? Ayan. So ito yung gimbal. Ayan, no? Gimbal. Open natin. Ayan. Wow. Ayan. So, kumikintab-kintab siya. So, ito na yung gimbal natin. Ayan. O, diba? Maganda na siya, no? So, tama-tama lang ang taas. Nasa ano lang, mga isang roller lang. So, ayan, no? Testing natin ito. Kung paano ito gamitin. Ayan, no? So, may charger na siya. Saka ito, ayan, no? Talagang nai-extend siya. So, maganda siya. Hindi siya white, no? Ano lang siya. Parang gray yung color niya. Ayan. So, ayan, no? Mataas siya. Ayan. Nag-extend na. So, nasa ano? Ayan. So, tatanggal yung ano niya. Ayan. Mataas na yan, no? Nasa ilang inches ba kaya niya? Parang, ano, 1 metro sobra yung taas. Mga 1.5 yung taas ng, ano, so, yan, no? Pwede din siya, ano, oh. Tapos, napaka-smooth lang. Maganda siya, oh. Hindi siya, ano, maganda siya. Ayan. Okay, salamat sa Panginoon, no? Mayroon ano na tayo. Kasi may gimbal naman yung ano, pero talagang napakamahal nun. So ito lang muna kasi mura at saka yun, ma-serve naman yung purpose para mayroon lang tayong gimbal. Lalo na sa pag update natin sa mga project, pag lang nag-live tayo, yung walking tayo, ayun, mahirap yun. Kasi hinahawakan natin sa kamay. Lalo na pag may mga events. So, yun, importante din ito. So, yung isang gimbal kasi, mahal na yon. Talagang ano na. Wag muna ngayon, no? Kasi nagsisimula pa tayo. Ayan. So, at least may ano na tayo, no? So, pwede rin siya no? Pwede siya ma-stand, no? Ayan, no? O, diba? Ganda, no? Ayan. So, talagang matagal ako naghanap nito kasi yung ginagamit ko yung ano lang, yung steady, ano lang, yung stick ba. So, napakahirap. So, ito na. Ayan. So, unboxing lang muna tayo, no? Ayan. Tapos, ito yung ano niya. Siguro yung remote. Yan, i-testing natin ito pag ginamit na natin. Saka ito yung carton niya. Ayan, no? So, Lazada, pero kinuha ko ito sa Shopee. Ayan, Shopee yan.